maipayabak. Pasyal-pasyal tapa mo kanini. Taglos kami arayat. Magpasyal tamo ko rin. Ipakit mo yung ganaganang mga something of view. Kaya bimila rin pamilya kanini. Bilas, Bayo, Paunakan. Bang kanina medyo mag-relax. King kay pamagdig nabe king Barangay de la Paz, Ciudad ng San Fernando. Yan. Magbiyahe na kay kanini. Sinagay Megadike, Korak. Yes, vlog ng Bong Manalo at Miss Dini. Yan medyo ating pang kamalya ng pong kakulangan. Ano pa yun mga kabalen. Kaya sige ang gulo ti Miss Di kanini. Hello po. Yan, ay ta. Banding chip, picnic. Banding. Yung pamilya. Napakan ng ulam, tening Jollibee. Order kayong tinapapong kayen. Tiyo, ang pong bagok. Ay, kanya mga. Ating kayong tinapak yan. Tiyo. Tanwi na ka mo. Kain na mo. Yung burgers, Jolly Burger, Chicken Joy. Alam bibing ka? May drinks. Na lang. Kung pike ka? Ano pa ano? Alas sa labat. What the f***? Ano ba po? Wala na. Katap muna. Meron po. Yan, kinundas kaya pa mo kining Barangay Bitas. Bale na rayat. Yan niya manyaling Telay Miss D. Yung gagawa ng ulunan, tropilo, aldom. Bagit kaya pa mo. May nalilili kami. Papuntang gintong pakpak o taktak. May pangalili may ngaranong kami. O may kipagay may itong restaurant. Yung restaurant lagi yun na Dampang Dalan Restaurant. Gilid Dalan Restaurant. Habang mama ko may nakit pang bumpers. May karamos akong pampers, milakoga ng mga. Anyway, Barangay Baliti yan ini, sakop na ni Ngarayat. May palaot kami, mita kami banyo. Kaya niya pala yung dalan. Katop kaya pa mo, baka nito patakaras mi kitang gitong pakpak. Karitala ni pakpak. Karita namin may pakpakan. A few moments later. Nung ikaw metong kang tayang kapapangan, mapalad ka ulit ka maging dangalan. Apag maragul mo ketiking
sikluban, na lahi kang maprinsipyo at hingtetakan. Magiging ako'y sakit kapampangan ko, pakamalan mo sarili kong ama at paano iting lalawigan tamo bugat deri matinaka na Pilipino kaniyaman naling maging kapampangan di manat kaswelo ingka kong batirang tam pakisabi bastayang pagtumulan ing salitang Yan yung mismong gintong pakpak sa kumpanay pala ng baliti right ini. Yan sa isang tingnan ng view. One minute, 37 seconds later. Go, tara na! Let's get it on. Dito, papa! Wala. Uy, nalaman lang. Oh. Yan na ba yung post na sinasabi? Wow, ang ganda naman dito. Ang ganda dito. Wala kayang, ayun, daming isda. Ay, parang yung sa at. Baka, taragula pala mga detang tanang. Bomba na. Bapak na yung piningabin. Ay, kasi yung basta pong binigyan. Yung process mo ginala yun. A few moments later. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own. Pwede! Kapag barago na. Kapag barago na yung anak ko. Dapat saya daw. Oh, bala. Ano yung stage? Mayroon ding ano dito, pwedeng dito gawin ng birthday. May occasion. Tapos doon. Magkape ka pa mo. Yung baita magkapagkape ka niyan, lakbanta pang 200 step. Misasad ko kaya ganito, sumasiguro kayo ba ko? You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, though. You gotta take it slow, you can't. 2,000 years later.
Niya pala inaos di sinukuan na buntok ni sumuko ka pala. Itutukian ako manakapunta kaya ni. Mapagal pala. Kaya masaya, pagal ka. Babalitaan ng kulara sa inyo, citizen. Ano ko mag... ano ko pupunta kay Brad. Mayari kayo Brad. Kailan na yung pupunta kay teenager, lamo. Anak siya ta. Mayari ka balat kayo ni. Panayog yata. Kaya may nabisa ko na sa inyo, citizen ako na papasyalan keti. Ay, kumisap sa damo. Ini yung dulo ng garayat. Elevator dito. Nakapasok ka na dito. Elevator. Kating escalator ka ni. Ano nga? Nalagagano. Abi lang dito pakpakya. Kapampangan balen ko akakong tibuan sang pagkakawari asari king leguan pagmaragol ko daya kong kapampangan lahing maprinsipyo ayating tetagang tutu kapilang pamuwi. Ay nawat apa mo? At sino kagita? Kung puging paniniwala tamo ne. Ini po para kaya kami tutuya niya po gawan ni. Okay. Sana damdam kaking kakong musika. Subscriber kaya katamong tatangkilig ngay mo sa kantang kapangpangan abat na po ning vlog abangan niyo po itang kaya kaming bayong release sa song original compose original lyrics original tune by Mr. Bong Manalo and Miss D at sana po please like and share and subscribe mga kabalen o Tagalog ya po ita rata pong sa ating mga kababayan na Tagalog. Yun po ay mayroong Tagalog version. Ang lalabas po natin is Tagalog version para po maintindihan nyo yung original compose ni Mr. Bong Manalo at Miss D. Abangan nyo po sa ating YouTube channel. Okay, palako na kami. Medyo may biyang bagya. Kabalen. Pero isipan ko may sayatang para pareho. May nakita mong biyong mga santing. Kiniking Pampanga, Arayat. Kining bundok Arayat. Pero kining resort sandang Gintong, Pakpak. Medyo may masang kami mo bagya huwad kanini. Medyo masakit pala yung senior citizen po tang mamasya ka kini. Yan o.